Hello mga chongs, magandang araw sa inyo lahat. So dito naman tayo mga chongs. Sa isang fiancé ay umatras daw sa kanilang kasal. Naku, napakahirap naman ito mga chongs. Ngang ikakasal ka na tapos yung fiancé mo ay umatras. Bakit kaya mga chongs? So ito araw mga chongs ay pag-usapan natin yung tungkol sa isang fiancé na umatras daw sa kanilang kasal. So bakit kaya mga chong? Bakit parang ginagawa nila akong tanga? Ito nga si babae ay pumunta kang Raffy Tulfo para magreklamo. Kasi daw nga ay pinagbintangan daw siya na meron daw siyang mga 6 video sa ibang lalaki na nakita daw sa kanyang fiancé. Kaya naging isang dahilan kung bakit si fiancé ay umatras sa kanyang kasal. Kasi sa totoo lang mga chong, ikakasal na sana sila ngayon parating na October 20, 2019. Kaya dumulog sa babae kang Raffy Tulfo para ireklamo ang lahat ng pagbibintang sa kanya ng kanyang fiancé dahil daw sa mga kumakalat na 6 video na nakita sa kanyang lalaki. So bakit nga ba mga chongs naging dahilan yung mga 6 video? Kaya daw mga chongs, mayroong mga palatandaan yung lalaki na yung babae ang nasa 6 video. So kayo ang tanungin mga chongs, maniniwala ba kayo doon sa lalaki? Kayo ay naniniwala doon sa babae? So saan kayo mga chongs? Kasi kung isipin nyo mga chongs, para sa akin ay medyo naniniwala ako doon sa lalaki. Kasi sabi daw niya marami siyang mga palatandaan. Eh sino ba naman kung matagal na kayo nagsama, over 13 years kayo nagsama, eh alam mo na yung mga sekreto nyo dalawa, kung ano mga palatandaan nyo, kung anong meron sa loob, lahat, kung ano ang meron sa katawan nyo, kung meron ba kayong mga nunal, o kahit sa mga parte ng katawan natin ay alam natin pag kayo ay matagal na. Siyempre matagal na kayo nagsama na kayo, naglive na kayo, di ba? Hindi, alam mo na. Kaya sabi daw ng lalaki ay pupunta siya kang Raffy Tulfo para ipakita yung mga ebidensya niya na ang babae ang nasa 6 video. So yan mga chongs, yan yung aabangan natin mga chongs, kung totoo ba yan yung sinasabi ng lalaki o yung babae. So yan mga chongs, sana nga ay hindi maging totoo yung hinala ng lalaki na yung babae ang nasa 6 video. Kasi kapag totoo yun, nako, napakasakit talaga yung mga chongs. Matagal kayo nagsama, over 13 years kayo nagsama, tapos meron palang sekreto tinatago yung partner mo. So yun ang pinakamahirap na part mga chongs, na pag ganun yung partner mo ay nalalaki, gumawa pa ng 6 video, kumakalat sa mga porn sites. Hindi ba napakasakit yun sa ating mga lalaki kapag yan ay nangyara sa ating buhay, na sinikreto ka ng babae mo o partner mo, meron siya kaseks na iba. Napakamasakit yun mga chongs. Dapat lang talaga ay aatras ako sa kasal pag ako ang nasa posisyon niya. So yan mga chongs, sana naman sa lahat ng matagal na nagsama dyan, sa mga living partner or sa mga kasintahan dyan na matagal na nagsama, o kayo ay nagpaplano na magpakasal, Listen, look, and listen, and learn. ay sana naman ay wala kayong mga tinatagong sekreto sa mga kapartner nyo. Dapat sana ay maging loyal tayo lahat sa ating minamahal sa buhay. Dapat maging stick to one lang tayo. Huwag na tayong maghanap ng iba. Dapat kung sinong mahal natin, dapat siya lang. Kasi napakahirap yan mga chongs. Kasi pag ikaw ay nangaliwa, yung kapartner mo ay nag-expect na ikaw lang, napakasakit isipin yung mga chongs. Kaya sana
kayong mga nakapanood sa video na to, Listen, look, and listen, and learn. maging stick to one kayo. Huwag kayong mangiliwa. Dapat focus lang kayo kung sino yung minamahal nyo. Kasi kung hindi mo na mahal yung lalaki o yung babae, ay hiwalayin mo na. Huwag ka nang magpaasip na mahal mo yung lalaki, hindi mo na mahal eh. Ang gagawin mo lang eh maghanap ka ng ibang kapartner mo. So, huwag yan makachongs. Dapat maging loyal tayo, maging stick to one tayo sa tingin na mahal kasi para maganda yung pinagsamahan, para maganda yung pagsasama nyo sa isang relasyon. Para hindi na yan umabot kang Rafi Tulfo. Listen, look, and listen, and learn. So yun mga kachongs, abangan natin yung mga kaganapan na naraw ay ipapakita ng lalaki yung mga ebidensya na ang babae yun talaga ang nasa sex video. So sana mga kachongs, abangan natin yan kung ano mga pangyayaring maganap dyan sa kang Rafi Tulfo. And sana mga kachongs ay magsusubscribe kayo sa aking channel para kayo ay maging updated sa next video ko o reaction video na aking gagawin dito sa aking YouTube channel. So yan mga kachongs, maraming salamat and have a nice day and God bless.